Welcome back to my channel. Ngayong pupusan Nangbu Ashum tawagin sa ito sa channel ni La. Ito papalere, karay na leto no? Ay da, leto ya. Di da ba? Miyam ay sa pahuragi ko. Papa na sindari. Ha. Haragi ko miyam. Nangbu Ashum. Sing louder. Padre. Nangbu Ashum ka last one. Home na. Papa makahir kiko matan. Papa lang follow to ruko. Sir. Salo. Tutuin mo sa... Ay isa'y dokun na huwag na sanggang tunay nga si padali ko. Ay, phone na yung ngay na iPad ba? At tumyam, ay channel si subscribe daw bagawigan no? Ano daw bell ka ng kamera. Bye-bye! Ay, isa'y para magiko. See you later!